Samantala po, tututukan po ang mga iligal na aktibidad at establishmento na nakakaapekto naman sa kalikasan sa ikatlo at ika-6 na distrito po ng Pangasinan. Ilan sa mga tinalakay po ang waste management, illegal na operasyon po ng mga manukan at illegal quarrying dahil po sa epekto nito sa kalusugan at mga residenteng para maprotektahan din ang kalikasan. Iginiit po ng mga kinaukulan ng pagtugon ng Environmental Management Bureau at Mines and Geosciences Bureau ng Department of Environment at Natural Resources sa pagpapatupad ng batas at regulasyong pangkalikasan. Layunin na matiyak ang pagtalima ng mga kumpanya at individual na may-ari po ng mga establishmento sa mga regulasyon na itinakda ng tanggapan upang mapangalagaan ang kalikasan at maiwasan ang banta ng kaligtasan ng mga komunidad. IFM News. IFM News. IFM News.